pananagan ni Apo tayong Jesucristo. Amen. At alam po natin na siya po ang dahilan kung bakit po tayo nandito. Pagpakan pa man na tuwing linggo o anong araw ay nakikita-kita ng bawat isa, pero pag nandito po tayo sa simbahan, dahil sa ating Panginoon kung bakit po tayo nandito. So, humingi po ako ng dispensa. Bakit po ako nagtatagalog? Kasi nandito po yung mga pamangkin ko kasi na galing Manila at galing Mindanao. At yung hipag namin, si Ate Linden, praise God, at nakakaintindi na rin ng Ilocano. At meron pa sigurong iba dito na hindi nakakaintindi ng Ilocano. Pero tayo na mga Ilocano, nakakaintindi ng Tagalog. Amen. Amen. At nasabi ko nung nagsalita ako nung lamay, huling lamay ni Kuya Pedro, na ang salita doon sa langit, Ilocano. Kasi ang mga Ilocano hindi tinatanggap sa impyerno. Kasi nung may pumunta daw na Ilocano doon, nung nakita nila si Satanas, hinabol nila. Sabi nung isa, pare, makikita, hindi niya makikita. Pulutan. Kaya tangatiliwan. Sabi daw ni Satanas, huwag kayong magpapasok ng Ilocano dito. Ayaw ko. Kasi huhuliin nila ako. Pero pinto lang yun. Lahat naman, basta manalig at maniwala sa ating Panginoon at tanggapin niya sa kanyang buhay ang ating Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas ng kanyang buhay, maliligtas po yan. So nagkalat na po ang religion dito sa mundo. Maganda po yan. Panindigan nila ang paniniwala nila sa ating Panginoon. Huwag silang mag-realize kung ano man ang kanilang mga religion. Ang dapat gawin ay mamuhay ayon sa utos at kalooban ng Diyos. Amen. At huwag nilang bitawan yung kaligtasan na ibinigay ng ating Panginoon. Sigurado ang lahat maliligtas. Amen. At ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. At maraming salamat, Pastor, at sa inyong lahat, higit sa ating Panginoon. Dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang sa ganon ay muling tatayo ulit dito sa harapan, dito sa pulpito. At alam naman po natin ang isang dahilan kung bakit po ako umuwi, bakit kami umuwi. Kaso yung ibang pamilya namin, bumalik na sa Manila, bumalik na sa Tarlac yung iba, bumalik na sa La Union sa mga iba't ibang dahilan. Pero ang sabi ko, kahit saan man tayo, huwag natin kakalimutan ang Diyos. Kung maalala nyo, sabi ko, kung naalala natin yung salita ng Diyos na sinare ng ating kapatid, si Madam Nisan, yung salita ng ating Panginoon sa Matthew chapter 6, verse 33, that seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nabirukan nyo, huwag mo natin pagkarayan ng Diyos, kinti kinalintag na, isuamin na rin ang pangpanag, may nayon ganto ka na kayo. Ang Panginoon, i-bless niya po tayo, kasi sa araw na ito, pinatunayan po natin yung salita ng Diyos, na seek ye first the kingdom of God. At hintayin po natin yung sabi ng Panginoon, na idadagdag ng mga kabutihan, pagpapala sa lahat na ibibigay ng ating Panginoon. Magpaganoon pa man na sinabi ni Pastor na inahalintulad niya ako kay Ninoy Aquino, marahil ay nangyari din sa buhay ko yan na namatay at muling nabuhay. Spiritually speaking, kapag ang tao kasi ay nabubuhay sa kasalanan, parang patayan. At kapag manumbalik sa Panginoon, muling mabubuhay yan. Si Ninoy Aquino, patay pero hindi pa nangyari sa akin. Yan din ang hinihintay ko. Physical na pangyayari na matay.
Pero nakikita siguro ni Pastor na minsan seryoso tayo kaya nagpapatawa din si Pastor. Sabi nga ni Pastor, mayroon kang hindi nasabi na isa sa kapatid mo, si Pedro. Kasi ako yung nagsalaysay ng buhay ng aming kapatid. Sabi ni Pastor, na hindi mo nasabi na dumating na yung time na isinauli na ni Pedro ang kanyang buhay at tinawag na ng ating Panginoon kung sa kanyang karyan dahil siya yung may hawak ng susi ng pintuan ng langit, kailangan mayroong magbukas. So, I appreciate Pastor kasi marunong din magpatawa. Pero sa katotohanan yan, ay may katotohanan na pag nanalig sa ating Panginoon, may karapatan na pumasok sa pintuan ng langit. May karapatan na magbukas sa pintuan ng langit. Amen. So lahat po tayo magpatuloy upang sa ganon ay lahat po tayo ay makapunta sa kanyang kaharian. Hiniling ko sa bawat isa na tayo panandalian niyo mo ko. Amang banal at makapangyarihan sa lahat. Ikaw yung Diyos na makapangyarihan. Ikaw ang dahilan kung bakit po kami nandito. Lumalapit po kami na may kababaang loob. Sinasangguni po namin ang aming gawain mula pa kanina at hanggang ngayon hanggang matapos. Nandito ang iyong lingkod. Gamitin mo bilang daluyan ang iyong mga salita upang i-satisfy mo, Panginoon, ang buhay ng bawat isa. I-bless mo po ang buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. At ganoon din, O Diyos, na Ikaw yung Diyos na kikilos. Ikaw yung Diyos na patuloy na magtagumpay, maghari sa buhay ng bawat isa po sa amin. Maraming salamat sa pagkakataon na patuloy mong binibigay. And I pray, O God, that you send your angel to guard this place. Cover us by your precious blood. Upang sa ganon, O Diyos, ay lahat po kami ay nakakonsentrate. Maraming salamat. Tanggapin mo po ang pinakamataas na papuri at magsambat pasasalamat. Ito po ang aming samong dalangin sa matamis ng aming Panginoon Jesucristo. Amen. Amen. Sabi ni Pastor kanina, galing daw ako ng Hawaii. Ay, praise the Lord kung makakarating ako ng Hawaii. Pero hindi ba po ako nakarating? Nakarating pa ako sa ibang bansa, sa Saudi lang. Saudi Arabia. Pero baka word of prophecy, yung sinasabi ni Pastor, malay mo, pagdating ng araw, makakapunta ako ng Hawaii. O kaya sa Canada. At yun nga po, matagal din akong wala dito sa ating lugar. At na-assign po kami sa Tarlac, Kamiling Tarlac, Barangay Kanyag, Kamiling Tarlac. At doon, itinatag ng ating Panginoon ng kanyang ministeryo na ipinagkatiwala sa amin. Dahil pareho po kaming lingkod ng Diyos ng aking asawa, si Pastora Emily. So yun din ang dahilan kung bakit hindi po siya nakasama. Yung anak lang namin na nag-iisa ang nakarating. Ako mula Manila, nakisakay na kasi ako doon sa sasakyan ng aming pamangkin. At dumiretso na ng Ilocos. Si Jinjen naman, mula Tarlac, nagmotor na. Dinaanan yung pinsan niya dyan sa Baknutan. Dumiretso sila dito noong Friday ng gabi. Pero si Pastora naiwan kasi linggo, nalalapit ng linggo. Insaot pila ngayon na naki-atindar iti lamay ang hinggalan tilibig ni Manong Pedro. So magpaganon pa man, lahat po tayo ay may kanya-kanyang tungkulin, may kanya-kanyang inaasikaso, mayroon tayong kanya-kanyang responsibilidad na dapat po natin gawin. Gawin lang po natin ang matapat at ang ating Panginoon alam po niya yan. At sigurado na ang Diyos ang siyang patuloy na magbigay sa atin ng blessing. Hallelujah. Darakon po tayo sa salita ng ating Panginoon sa araw na ito. At narinig na po natin kanina yung ibinasa doon sa scripture reading, ang ating teksto na matatagpuan, ulitin ko dito sa Ecclesiastes chapter 6 verse 12. Nagtatagalog man ako pero Ilocano itong Biblia ko. Ecclesiastes chapter 6 verse 12, King James Version, kunana nito'y taasino ti makamo no anya tinaimbag na may paay iti tao. Tibiyag na, amin dagiti alaldaw, ti ubaw, tibiyag na, isuda, nga idusin na akas aniniwan.
Taasino ti makaibaga, iti may sa tao, muan yan to, ti kalpasan na, iti baba, ti init. Ni Apo Diyos, kagtultuloy nga mga bendisyon, iti sa ulan. Ang ating tema sa araw na ito, sa wikang Ingles, ganito po ang pagkasabi, what is good to do in this short life? No Ilocano tayo, kunana dito, anya itinasaya at uno na pintas. Nga aramiden, iti daytoy nga biyak. Uno iti daytoy nga ababa nga biyak. Kung papansinin po natin ang ating buhay sa ngayon, hindi po kinamatayan po kami ay ganito na yung mensahe. Ipinagpray ko sa Panginoon at lahat naman tayo ay kailangan na malaman o kailangan ay magpatuloy po natin na malaman ito at laging tandaan. Kung papansinin po natin ang ating buhay ngayon, may bagong silang, hindi pa nakakahakbang o hindi pa nakakalakad, namamatay na. Nagbibinata o nagdadalaga, may namamatay na. Matanda na, saka mamamatay. Ni Manong Pedro, 57 years old. Masakit man na mangyari o maganap sa buhay ng isang tao ito. Pero, manalig tayo sa ating Panginoon dahil mayroon siyang pangako na ang ating buhay ay hindi doon hanggang ang hangganan. Na kapag namatay ang tao ay doon na nagtatapos ng that's the beginning of his or her everlasting life. Isuday ta iti pangrugyan nga agbiyak uno matungpal na di kunan ni Apo Diyos nga agnanayon nga biyak matutupad yung sinabi ng ating Panginoon na buhay na walang hanggan. Hindi na natin maihalintulad yung buhay natin, yung temporary na buhay po natin dito sa mundo, na katulad ng mga naunang ninuno natin na ang buhay nila ay umaabot o mahigit 900 plus si Matusalem. Di ba? Ilang taon na si Matusalem nung namatay? Assignment ng bawat isa. Pero alam ko na alam na ng iba dyan o alam na natin po lahat. At sa ngayon, mayroon ding umaabot ng 100 years ni Inang May. Yabang kami giniaputos ta si Bibiyag palaan. Panpanunotag iti New Year. Unak no ni Inang, pagpaspasin siya minang. Unak no ni Inang, tinununa. Hindi pala, si Kuya Peter pala ang mauuna. So hindi mo natin ibinibase doon sa edad o kalagayan ng tao. Hindi po natin alam. Yun din yung sinabi ko na alam po natin, ito yung katanungan eh. Alam po natin kung kailan tayo ipinanganak. Alam po natin sa mga ikinasal, alam po natin kung anong araw at pitsa kung kailan tayo ikinasal. Pero ang hindi po natin alam kung kailan tayo mamamatay. Yan ang pinaghahandang po natin. Pero huwag po natin gawin. Mayroon bang isang sinasabi na ang pagpasok sa simbahan 3 beses lang. No, bininyagan. Hindi, hindi tinatawag tayo, Pastor, ganyan yung agbunyag nito. Idaton, dedication, yan. Una yan. Pangalawa, pumasok sa simbahan nung siya ay kinasal. Pangatlo, papasok sa simbahan. Pero kung minsan hindi na pinapasok sa simbahan pag namatay. So wag po sana na ganon ang mangyari sa buhay ng tao. Kundi, pag dumating ang araw ng linggo, dapat magsimba, magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Basahan tayo man dito'y umunang Chronicles. First Chronicles chapter 4, verse 10.
chapter 4, 1 Chronicles chapter 4, verse 10. Ket kastoy di mabasa ko na ket ni Jabez inawagan na ti Dios Israel ang kinulana o bendisyonan na kuma apudno. Ken palawagan ti beteg ko ket taimang adda kuma kanya ket igaganak kuma iti Jabez. Kung si Jabez ay hinangad niya na siya ay pagpalain ng ating Panginoon, palawagin ng ating Panginoon ang kanyang kabuhayan, ang kanyang buhay, mayroon din tayong karapatan na humingi sa ating Panginoon. Kasi ang Panginoon ni Jabez at ang ating Panginoon ngayon, siya pa rin. He is the same yesterday, today, and forever. Siya yung Diyos na hindi nagbabago. So, dapat yan ang isang gawin po natin sa ating buhay dahil ang ating buhay ay temporaryo lamang na naglalakbay dito sa mundo. Kung makamtang man natin lahat ang ating mga kahilingan, ang ating hinahangad, habang tayo'y nabubuhay at naglalakbay dito sa ibabaw ng lupa na ito, mapakinabangan po natin yan, matamasa po natin yan, pero ilagay po natin sa ating isipan, hindi po natin madadalayan kapag tayo'y pupunta na sa langit. So kinangailangan i-enjoy po natin ang ating buhay dito sa mundo. After, sabihin na natin yung mga medyo may edad na dito, after 60 years or 70 years, yung naipundar mo, iba na ang nakatira. Kasi wala ka na dito sa mundo. It's either na yung anak mo na o yung anak ng anak mo, apo mo, apo, sila na yung nagmana, gano'n. So maganda rin kung marami tayong naipupundar para sa gano'n, hindi mahihirapan yung mga next generation, yung mga clan po natin, upang sa gano'n ay matamasa din nila yung buhay na may kasaganahan at buhay na masaya. Pero kung minsan, ang ating buhay, marami po tayong na-encounter, marami po tayong napagdadaanan, pero dahil alam po natin na tayo ay Kristiyano, may pananalig tayo sa ating Panginoon, dapat itiwala po natin lahat sa Diyos, isangguni po natin sa ating Diyos, dahil ang sabi ng ating Panginoon, casting all your cares upon Him, for He carried for you. Iyasadag mo amin kinihan po Diyos. Takuna niya po Diyos, ang nadang kanto, salwadan kanto. Ngayon do pasaway nga Kristiyano, rigat na ang maawat tunay na yan, nga karinya po Diyos. Ngayon do, natayo amin, agtultuloy, uray anyaman di mapaspasama, sigurado, nga niya po Diyos, itultuloy na tayo mabindisyonan. Anya pa'y kaabsat kunana, what is good to do in this short life? Minimize pain. Minimize pain. Papasitem, wano paawanem, iti sakit, nga marik-rik na. O kaya paliitin, uwalain, yung sakit na iyong nararamdaman. Kung titingnan po natin, yung physical na sakit, iba din yun. Pag nagkasakit tayo sa physical, bakit kayo masakit yung asu-asuan ko, maganyan, physical pain yan. Pero sa damdamin, sa puso't damdamin, kapag yan ang nasaktan, ibang sakit din yan. O kaya, iniisip mo pa lang, sumasakit na yung ulo mo. Ibang sakit yun. Ano ang kinalalabasan pagka ganon ang sakit ng isang tao? Stress. Kapag lumampas sa stress, depression. Hanggang matrigger yung mga physical pain.
Ayaw na niyang kumain, ayaw na niyang uminom. Kasi sa sobrang problema, so anong nangyayari? Mahiga na lang yan. Alukin mo na kumain, ayaw na niyang kumain. Lalo kung walang Diyos sa kanyang buhay, parang wala ng pag-asa. Pero tayo ng mga Kristiyano, kapag naka-encounter po tayo ng ganito, nandyan ang ating Panginoon. Yung inawit po natin kanina, mayroon po tayong Diyos that heal any kind of disease, any kind of sickness. Because of His stripes, any kind of sickness, we are healed. Gapo ka lagi isapsapit iti Diyos. Nga po tayo Yesu Kristo, amin nasaksakit, nagasan. Malaksin mo na itang tao at saan na kayo tipagasan. Pero huwag po tayong mag-isip. Huwag tayo maghinanakit sa Panginoon. Kung sakaling yung ipinagpipray po natin na sakit o karamdaman ay hindi man matugon-tugunan. Pero ang isipin po natin, ang buhay ng tao na yan, kapag siya'y namatay, at alam ng tao na mayroon siyang karamdaman, ang ilagay po natin sa ating isipan, yung kanyang buhay espiritual, pinagaling ng Diyos yan. At ang kanyang pisikal na pangangatawan, pagagalingin ng Diyos yan. Kasi ang sabi ng Diyos, ang pisikal na katawan niyan, aanyuhan niya ng anyo na hindi na maagnas at hindi na mamamatay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ilagay lang po natin sa ating isipan ang mga pangako ng ating Diyos upang masolusyonan kung ano man yung mga sakit na nararamdaman ng bawat isa. Huwag mag-isip, huwag magtampo, huwag magrebelde kasi mas lalo na walang mangyayari na maganda. Kapag ang isang Kristiyano ay magrebelde, hindi Diyos ang kanyang masasalubong. Si Satanas ang kanyang masasalubong. Napanood nyo yung human video na pinaghihilaan ng si Satanas at saka ang ating Panginoong Hesus Kristo. Napanood nyo na yun? Meron yung gano'n. Kuminsan gano'n, pinag-aagawan tayo eh. Pero dapat mas manaig ang ating Panginoon na siyang umahatak sa atin. Praise the Lord. Minimize pain. Alisin o paliitin yung mga sakit na ating nararamdaman. For example, sa amin, namatayan kami. Kung agladladingin kami lantan, talagang yung kalungkutan na yan ay wala ng humpay habang buhay sa aming buhay. Anong mangyayari sa amin? Baka kami na yung susunod na mamamatay. Tanggapin po natin ang katotohanan na dumarating sa buhay ng isang tao ang kamatayan. Magpagano pa man na nararamdaman po natin yung sakit dahil mahirap ang mawalan ng mahal sa buhay. Pero isang guni po natin sa ating Diyos para bigyan niya tayo ng kaaliwan. Magpagano pa man na maalala po natin ang ating kapamilya na namayapa, pero ilagay natin sa ating isipan, sa ating puso, yung pangako ng Diyos na hindi magtatagal bubuhayin niya yung mga bangkay sa sementeryo. Kasi ang pangako ng Diyos, mayroon po tayong buhay na walang hanggan. Amen? Yun ang ilaban po natin para hindi mananatili yung sakit, yung kalungkutan, magpagalupuman na nangyari yan, normal lang dahil tao lang po tayo na nakakaramdam ng sakit. Pero huwag po natin gawin yan na parang yan ang magpapabagsak sa ating physical na katawan o ang ating isipan. Stress, depression, magaganap yan. Hindi naman yung ibig sabihin na, ay patay na. Kumbaga, mas magsaya ka. Hindi naman, kundi talagang nandun yung kalungkutan. Pero huwag po tayong mananatili doon. Normal lang na nakakaramdam tayo ng kalungkutan. Pero, tandaan po natin ang mga pangako ng ating Panginoon dahil ang pangako ng Diyos tunay na nakakapagbigay ng kalunasan. Ano ba yung mga nagaganap at nangyayari kuminsan kahit sa ating mga Kristiyano?
Minimize pa yung kung minsan nagkakaroon ng conflict, hindi pagkakaunawaan. Kahit sa loob ng tahanan, nangyayari ito. Sasabihin mo doon sa kapatid mo o kaya sino man ang kasama mo sa bahay, ikaw naman ang maghugas. Kasi ikaw na lang yung laging naghuhugas ng kinainan. Tapos, kung makapag-utos ka, kung makapagsalita ka, hanggang nagkakaroon na ng hindi pagkakaunawaan. Siyempre, yung isa nasasaktan. Magsusumbong sa magulang. Pero kung hindi sila makapagpigil, baka magsabunutan o magsuntukan pa yan. That's right. Totoo. Paano mo mapapaliit? Paano mo mawawala yung mga sakit? Kung sa loob ng tahanan ay mayroong mga hindi nagkakaunawaan. Ang sabi ng ating Panginoon, mapalad ang mga tao na nagre-reconcile. Nagasat, nakititat tao nga managkakapya o nana ni Apo Diyos. Kinakailangan kung mayroon kayong hidwaan, mayroon kayong parang hindi paborito na kapatid o hindi mo paborito si tatay mo o si nanay mo, humingi ka ng kapatawaran. Let's do harmonize. Kailangan magkaroon ng yung magandang samahan para masaya, para mawala yung sakit. Paano, Pastor, kung lagi na lang pinagsasabihan hindi nakikinig? Huwag mong palayasin. Kasi kung minsan may mga tao na pag pinagsabihan mo, nagre-rebelde. Ano sa na pagpagaan, hindi kaman mo kinihapo Diyos, isangguni mo sa ating Panginoon. Kung minsan ganito yung mga nagaganap at nangyayari, hanggang sa buhay ng isang tao, magkakaroon na ng struggle yan. Sasabihin niya, kahit sa trabaho, parang ayaw ko nang pumasok sa bangko na ito. Parang ayaw ko nang magtrabaho sa kumpanyang ito kasi minsan mga kasama ko, yung mga sip-sip, mga ganyan, mga rider. Siyempre, struggle yan. Ano ang dapat mong gawin? Sanggunin mo sa Panginoon. Ang sabi ng ating Panginoon, para kang nag-iipon ng baga sa kanyang ulo na siyang tutumpok sa kanya. Si Saulo na naging Apostol Pablo, ano yun? Problema ng tao yun. Halos ayaw nilang pag-isamahan kasi mamamatay tao. Pero dahil may mga Kristiyano na naapektuhan doon sa ginagawa ni Saulo, isinangguni nila sa ating Panginoon at ang Panginoon kumilos sa buhay ni Saulo. Kaya siya ay naging Apostol Pablo. At nangangaral na ng salita ng ating Panginoon. Sa buhay ko, maraming salamat din sa mga nagpipray noon. Hindi ko naman balak na magpastor. Parang masarap din ang buhay ko noon, kaso makulog. Siguro sakit din kami ng ulo dito sa baryo. Kasi pag nakainom na, sigaw ng sigaw dyan. Nagwawagawiway na kita. Si Inang ko noon, laging kinakabahan yan. At praise God, dahil dumating yung time, in-encounter ako ng ating Panginoon. Ganon din si Saulo, in-encounter ng ating Panginoon doon sa Damasco. At doon tinawag ng ating Diyos. At siya ay naging Apostol Pablo. Kaya kung mayroong mga tao, ito yung puntos ko dito, kung mayroong mga tao na parang ayaw mong kasama, na nakakapat-trip kung minsan, tawag dito, pasensya na sa mga word na kung minsan. Pero, meron talaga yung ganun, na talagang hindi ka na lulugod sa kanyang buhay. Hanggang kamay ayaw, hindi pa nagbiyak lang. Ngayon, kunang naman tayo iti Sunday School teacher, kararag, iti kalaban kita. Iti panlaban mo din ako ng kuman. Ipag-pray mo lang. At sigurado, hindi ka na mag-struggle. Maalis ang mga yan. For example,
Meron kang 100 na problema. Sinong may 100 na problema dito? Na parang pasan-pasan mo ang 10 kabang na bigas sa kabigat. Papabasa. Magpasalamat ka kung meron kang problema na 100. Bakit? Kasi dati 200. Nabawasan na 100 kaya naging 100. At kapag ka nandyan yung problema, sanggulin mo sa Panginoon. Pagkatatlo yung idinudulog mo sa Panginoon, mababawasan. Maging ano na lang yan, 96. 97. Ganun. Kapag ka mayroon mga ganito, sa Panginoon lang tayo lalapit. Ituturo naman ng Diyos yung mga tao na kakausapin mo upang sa ganun ay ma-advisean ka. Ang aral ng ating Panginoon, kung hindi mo masolusyonan, sinabi mo sa mga magulang at kailangan pa rin ng tulong, ang sabi ng ating Panginoon, pumunta ka sa iglesia. Tawagin mo si pastor. O yung mga kapatiran na kung minsan parang ayaw mo na talagang kausapin yung tao na yan, tumawag ka ng kasama mo para sa ganoon ay maayos. Kung hindi pa rin maayos, ang sabi ng ating Panginoon, idulog mo sa batas. So mayroon tayong barangay official. Pag hindi pa rin nakayanan ng barangay official, idadala na doon sa bayan. So ganun lang. Pero ang Diyos pa rin ang siyang patuloy na gagabay. Upang sa ganon ay mabawasan. Di ba kapag tayo ay nag-load ng 100 o niregister mo yan, di ba kapag umabot na ng 5 days, 6 days, lalo pag magsi 7 days, mauubos na yung load. So ganon, dapat maubos yung mga dinadala natin na kabigatan sa buhay. Idulog natin sa ating Panginoon. Gamitin mo yung prayer. Kasi yung load, di ba ginagamit mo yan sa Facebook, ginagamit mo yan sa hanggang maubos. Yun yung communication para maubos yung load. So ang communication para maubos din yung mga pabigat sa ating buhay. Tawagan natin ang ating Panginoon through prayer. Sabi nga ng ating Panginoon, all unto me, and I will answer you. Sa Jeremiah chapter 3, verse 33, purihin ng ating Panginoon. Amen. So yan po, Diyos na lang ang siyang patuloy na magdagdag at magpaunawa kung ano pa yung mga ibang sakit. Pero ang solusyon dyan ang ating Panginoon. Short life, sabi po dito, kung ang buhay po natin, alam po natin na talagang darating talaga yung hangganan ng ating buhay dito sa lupa. Pero, magpasalamat tayo dahil mula nung tinanggap po natin ang ating Panginoon Yesus bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay at hiniling na natin sa ating Panginoon na isulat na niya ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Upang sa ganun kapag dumating yung time at yung mga nauna na mga kapatiran natin nananalig, pag binuksan yung libro, nandun yung pangalan. Kung ano man ang pangalan mo, huwag kang magsisi. Magsaya ka kasi ang pangalan mo, ang pangalan natin, na isulat na sa aklat ng buhay. Amen. Ako, ngumingiti ako kanina. Sabi ko, baka sasabihin ni Pastor, yung full name ko. Alam niyo ba ang full name ko? Saturnino. Buti pinaganda ni Pastor. Yun ang palayaw ko, Ninoy. Di ba? Pero doon sa Tarlac, Noy. Mixing. Dito, Ninoy. Doon, Noy. Pero, yung full name ko, parang sabi ko, saan kaya kinuha ni na inang at saka si tatang yung pangalan ko? Na Saturnino. Eh, sabi naman nila, yung pare daw ang nagsabi. Kaya, pagkalong naman, pasalamat ako kasi yung pangalan ko nakasulat sa aklat ng buhay. Amen. Kung ano ang pangalan mo,
Kung ang pangalan mo man ay Cassandra, maganda pa yun. O Serapika, o ano ba? At least, kasulang na sa ako ng buhay. Okay, patalastas ko na tayo. Mayroon daw magpapabinyag. Tatlo na magpapabinyag. Hindi ko lang alam kung narinig nyo na itong punto na to. Nung nandun na daw sila sa simbahan, sisimulan na natin ang seremonya, sabi daw ni Father. Nakahilira na sila doon. Sabi daw ni Father, kayo po, ano po ang pangalan ng anak nyo? Sabi daw nung mag-asawa, ang pangalan ng anak namin, Father, ay cellphone. Ha? Sabi daw ni Father, bakit naman cellphone? Kasi kinuha namin, Father, doon sa pangalan namin mag-asawa. Ako po kasi si Celia, siya naman si Ponce. Kaya cellphone. Okay. Kayo naman, sabi daw ni Father, doon sa isa. Charger, Father. Ha? Bakit naman charger? Kasi kinuha namin sa pangalan namin mag-asawa, Father. Ako si Chari, siya naman si Roger. Kaya charger. Ganun pala. Di ba may mga mag-asawa na gano'n? Kinuha doon sa pangalan nila para magdugtungin. Doon naman daw sa isa. Kayo naman, sabi daw ni Father. SIM card, Father. Ha? SIM card. Bakit? Kinuha namin sa pangalan namin mag-asawa. Ako po si Siming, siya naman si Karting. SIM card. Sabi daw ni Father, hindi matutuloy ang binyag. Bakit, Father? Sabi daw, walang signal. Pero joke lang ni Father yun, tinuloy pa rin ang binyag. Pero ang pinopoint natin ko doon, anuman ang naibigay na pangalan natin, magsaya tayo. Kasi nakasulat ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Hallelujah. Pangalawa at huli, what is good to do in this short life? Maximize pleasure and happiness. Yung una, sinasabi po natin doon na minimize, paliitin o walain. Dito naman, dagdagan. Dagdagan mo, nayunam, noan niya, dagiti, pagragsakan, iti panagbiag mo. But, according to the will of God, naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Maximize pleasure and happiness. Dito sa Ecclesiastes chapter 5, verse 18 to 19. Chapter 5, verse 18 to 19. Kunan na nito, at to'y tinakita, anaimbag, kinasayaat, iso ti panangan, kin panaginom, kin panagrako, iti kinaimbag, ti nagpanugan na, iti babati init, karag iti aming malaldaw, ti biyag na, ngainted, kinkuha na ti Diyos, tatay to'y iso ti apak na. Tunggal tao, met nga, inikan ti Diyos, kadagit kinabaknan ken kuwa ket inted na kinkuha na tipan nakabalin amangan kadagijay kinumawat iti apak na ken agrago iti nagpanlugan na daytoy isagot ti Dios matay-dayo ti Apo. Ibinigay ng ating Panginoon ang authorization. Huwag po natin sasabihin na ang Diyos madamot. Depende sa tao yan. Kung ang tao ay tamad, hindi niya matatamasa yung mga sinasabi ng ating Panginoon. Kasi ang Diyos, bago niya nilalang ang tao, alam na po natin yan, nilalang muna ng Diyos ang kailangan ng tao. Nagbigay ng hangin, nagbigay ng tubig, nagbigay ng araw, nagbigay ng pagkain, nagbigay ng ulam, nagbigay ng materyales. So, kompleto. Ito, huwag natin sasabihin na ginawa ng technician yan. Oo, nandun tayo. Pero, kung laliman po natin ang pangunawa,
saan kumuha ang technician ng materialis? Doon sa nilalang ng Diyos. Itong tiles, saan nila kinuha yan? Doon sa nilalang ng Diyos. That's the reality na mayroon tayong Diyos na makapangyarihan. Kapag winala ang Diyos ang tubig, anong mangyayari sa atin? Anong gusto natin na mawala? Yung palay o tubig? Minsan, wala. Gusto natin nandyan lahat. Pero minsan sinasabi ng iba, gusto ko palay. Kasi yung tubig, pag umiinom ka, okay na. Mayroon kasing mga tao, kuminsan, ba't ganito ang aming buhay? Ang hirap. Parang yung sakit, imbis na mabawasan, natadagdagan. Hanggang sa nag-iisip, nagsiselfie na yan. Talagang ayaw natin malagbiyak lang. Huwag ganun. I-claim natin ang mga pagpapala ng Diyos. Mayroong isang tao, dahil sa kahirapan ng buhay, naisipan na niyang magpakamatay. Sino na dito ang nagsasawa na sa buhay? Gusto na niyang magpakamatay. Sana wala. Itong tao na to, sabi niya, kasi ilang araw lang hindi kumakain. Sabi niya, bago man lang akong magpakamatay, umamatay, makakain man lang ako kahit kunti. Lumalapit sa mga tao, halos, ngayon nga, halos walang gustong magbigay. Sa Manila, kapag naglalakad ka doon, may kumakalapit sa'yo, tingnan mo taong grasa, nanghihingi ng barya. Sabi ko, kahit ganito yung mga tao na to, basta mayroon naman ako, binibigyan ko yan. Binibigyan ko. Pero itong tao na ito, wala siyang nahingaan. Kaya ang ginawa niya, pumunta doon sa, yan medyo bundok na ganyan. Naghanap siya ng mga puno na may bunga. Yang nakita niya, bayabas. Ngayon ang ginawa niya, umakyat sa puno ng bayabas. Naghanap ng bunga. May nakita siya na bunga, pero mga bubot pa sa katalbos. Sabi niya, okay na to. Pangtawid gutom na rin to. Nanguha, makain. Sabi niya, ang hirap talaga ng buhay ko. Sabi niya, tatalon ako dito. Pero hindi ako mamamatay kasi mababala. May dala-dala siyang tali, magbigti daw siya. Nung tinatali niya yung tali, na gano'n. May kumakaluskos sa ilalim. Sabi niya, tinignan niya, tao na hindi siya makalakad. Wala naman siyang wheelchair, yung agilos na kasi dyan. Tapos nung tinitignan niya, inobserbahan niya, ang kinakain ng tao na yun, yung dahon ng bayabas na tuyok. Na ginagaho, itialalayan ng makangkanin na. Lumuha itong tao na ito na nandun sa taas ng puno ng bayabas. Sabi niya, akala ko ako na yung pinakamahirap. Mayroon pa palang mas mahirap. Kaya hindi kayo nag-iisa kung mayroong naghihirap dito. Pero hindi habang buhay na naghihirap. Amen? Amen. Kung ano yung mayroon sa'yo, palangihin mo para sumaya ang buhay. Kasi ibinigay na ng ating Panginoon ang pagpapala. Amen? Nakagisnan ko din yan, yung buhay na ganyan, pero hindi ako umatras sa buhay. Kundi nagpatuloy ako at purihin ng ating Panginoon na i-encounter ko yung mga pagpapala ng ating Panginoon. Mayroon din isang tao na magpapakamatay na rin. Pero ito mayaman. Mayaman ito na tao. Ang kaso nga lang, iniwan ng kanyang pamilya, medyo may edad na ito na babae na matanda. Ngayon, inihanda na niya yung tali doon sa loob ng kanyang kwarto para magpikti, magpakamatay. Ngayon, ang nangyari, mayroon pa namang bagyo na nagaganap. Itong mag-ama, itong tatay niya, pastor, yung anak niya siyempre Kristiyano, binatilyo pa lang. Pero tinitrain na ni pastor yung anak niya. Sabi nung anak, pa, labas tayo, kahit na medyo may bagyo, magbigay tayo ng tracts, yung mga babasahin ba, na nakalagay doon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Nandiyan, John 3:16. Sabi nung tatay niya, medyo mahina ako anak sa lamig. Ikaw yung mas malakas.
Siguro ikaw na lang muna, babakapan na lang kita ng panalangin. Sabi ng ama, na pastor. O sige tayo. Hindi lumabas, nagkaputi. Punta. Bawat bahay, nagtuturbil yan. Pag may lumabas, iabot yung trucks. Pag wala, nilalagay doon sa box. Doon sa mailbox. Ngayon, itong isang bahay, nag-doorbell siya. Na ganyan, doorbell siya ng doorbell. Noong igaganon yung matanda yung tali, kasi bahay ng matanda yun. Doorbell ng doorbell. Kaya ang nangyari, hindi niya itinuloy yung pagbibigti. Hindi lumabas, pero dahil sa tagal nang nagdodoorbell yung binatilyo na yun, umalis na, iniwan na doon sa mailbox. Hindi nung binuksan, wala na siyang nakitang tao. Tinignan doon sa mailbox, nandun yung trucks. Tapos umupo sa kanyang sopa, binasa yung nakalagay doon. Nakunana kas talaunay, ti panagayat ni Diyos ni Lubong, ngayon natin anak na bugbugtong tatlo amin, ang mamatikin kwa na, sana mapukaw, kung dikit mataan bibiyagnag na ngayon. Nakalagay din doon yung address, kung saan siya pwedeng magsimba. Ngayon, imbis na magpakamatay, nagbago ang kanyang isip. Dumating ang araw ng linggo, pumunta doon sa simbahan at nag-testimony, umiiyak yung matanda na yon. Tinatanong niya kung sino yung pumunta doon at nagdurbe-durbel at nagbigay ng trucks na yon. Siyempre, tumayo yung mga at nagpakilala. Pero, sa leading ng ating Panginoon, kung mayroon man yung mga tao na parang nawawalan na ng pag-asa sa buhay, manalig tayo sa ating Panginoon kasi ang Panginoon patuloy na kumakatok sa ating buhay upang ikaw ay pagpalain, upang ikaw ay biyayaan, upang ikaw ay bigyan ng pag-asa sa buhay. Marami din akong testimony, pero tanghali na. Pagpalit ko na lang, hindi ko alam kung ilang taon, kung ilang buwan bago ako bumalik. Kaya, tuloy natin, kunti na lang to. Ngayon, dahil yan ang nais ng Diyos, so dapat po natin tuparin na lasapin po natin yung kabutihan na ibinibigay ng ating Panginoon sa buhay. Maximize pleasure and happiness. So we need to find pleasure at work. Sino na ba ang nagsasawa sa kanyang trabaho dito? Dapat i-enjoy mo kung ano ang trabaho mo. Nandito ka man sa bahay, nandun ka man sa bukid, nandun ka man sa opisina, nandun ka man sa kumpanya, o kung saan ka nagtatrabaho, basta legal, you need to enjoy your work. Amen. Para matagdagan yung saya. Kasi ang sabi ng ating Panginoon, whatever you do it for the glory of God. Anyaman iti inumaw, uno ka lang, kunala niya po Diyos, aramidem, napakaidayawan niya po Diyos. Alam niyo, mayroong tao na nagsasawa na rin sa kanyang trabaho. Sino na dito ang laging pumupunta ng Manila? Lalo yung mga driver. Di ba pagdating sa toll gate, kung walang RFID yung sasakyan mo, siyempre magbabayad ka kas. Alam niyo yung cashier doon sa toll gate, ang trabaho niya lagi na lang naggagano ng kamay. Kaya yung kanang kamay niya o kaliwang kamay niya mula sa kabila, humaba na sa kakaabot ng ticket at katatanggap ng pera. Kaya nakakabwisit naman kung trabaho ng ganito. Eh siyempre kinarir niya yun eh. Yun ang ninais niya ng trabaho. Dapat i-enjoy niya yung kanyang trabaho upang hindi siya mahirapan. Kung ano man yung mga trabaho natin, habang ikaw nagtatrabaho, kahit agdeng-deng ka lang niya, dayang-dang na, mapantatang ko ba niya kay buti-buti ba Panginoon? Mamalaya mo, matatapos mo na yung trabaho mo. Pero kung lagi na lang ako lang ako marmarings. Hindi mo talaga matagdagan yung joy na nararamdaman mo. Dapat gawin mo lahat yan para sa ating Panginoon. Ngayon, patungkol naman sa pagkain, kinakailangan talaga na do the best. For example, ang ulam mo, malunggay lang, may
kasamang laman ng gabi o kaya kamuti, burotibod, na may kasamang pritong bangus na sahog. O, masarap pala yun eh. Siyempre, ay mga Ilocano, masarap yun. O kaya bulak-bulak ng alokon. Yan, right? Saluyot. Hindi porque ganun ang ulam. Yung parang, kuminsan yun na nakasanayan natin, pinagsasabay kuminsan na kumain sa loob ng tahanan. Kuminsan, nandyan lang nakadasar kita na parang walang kaayos-ayos. Pero kung gawin naman natin yung the best, kasi kuminsan sa kwan lang natin nakikita yun eh, pag may mga catering, wow, parang nakakaya naman umupo kumain dyan. Kasi sobrang ayos, maganda. Siyempre kung susurpresahin mo naman ang tata at nanay mo, mga kapatid mo, i-arrange ko ng maayos, tapos maglagay ka ng mga, pan ba, bulaklak ganyan. Kasi hindi lang yung patay ang piling bigyan ng bulaklak. Yung buhay ang nararapat na bigyan ng bulaklak para makita niya, ma-appreciate niya. Siyempre, kapag maayos, kahit simple lang yung ulam, wow, mapapawaw talaga yung mga kasama mo sa bahay. Wow, kakaiba to ah. O, di ba? Lahat lumingiti. Sumasaya. Pero pag oras na kailan, o, di na kayo, kain na tayo, mauna na kayo. Meron pang agpaspasok lang, kas katakwalita, paano mo ma-enjoy yung buhay? Hindi mo manadagdagan. Pero, ang solusyon dyan, kanina ko pa sinasabi, isang kunin mo sa Panginoon para maging maayos. Naaalala ko nung kami po ay maliliit, may lamisa kami na mahaba. Pero ngayon wala na, maiksi na lang. Itong upuan na to, parang mas mahaba pa dyan. Ilang kami magkakapatid, 6. Sabay-sabay yan, walang hindi kakain na hindi sabay-sabay. At ang sabi ni Ilan, o kaya si Tatang, bago kumain, mag-pray muna. Alam niyo yung prayer namin noon? Pero masaya. Ako umay kakagakan, ito'y ang ni apangalan, to'y kanin mi bindisulam, Espiritu pun wendakam. Amen. Kapila malipatan. So, sabi po natin na, our God is still the same yesterday, today, and forever. Kapag nanalig na tayo sa Panginoon, Kristiyano na tayo, dapat mayroong harmony sa loob ng tahanan. Sigurado na madadagdagan yung joy na ating nararamdaman. At hindi lang po yan ang sabi ng ating Panginoon sa kanyang salita sa Matthew na o kaya doon sa Mark nang sinasabi ng ating Panginoon, love your neighbor as yourself. Ano ang unang sinabi ng ating Panginoon doon? Mahalin mo ang iyong sarili at ganun din ang gagawin mo sa iyong kapwa. Kapag hindi mo pa magawa sa iyong kapwa, for example, kumakain ka ng mamaya baka mayroong ice buko dyan, ang pera mo 1,000. Kaya kung minsan sinasabi ang mga Ilocano, kuripot. Mangtid ka mamag. Awa? Saksa ka puro di kwarta. Ayaw mo mamahagi. Kahit ang dami mong pera. Mahirap yung ginagawa mo sa sarili mo, pinapakain mo, kahit mayroon ka naman pwedeng i-share. Pag may humingi sa'yo, ayaw mong bigyan, no, that's not good. So, kailangan, kapag mayroon mong nabigyan, bait mo talaga. Pero huwag ka namang abuso. Pag ikaw ang binibigyan, huwag ka namang abuso. Siguan ka nito, yayain natin, putali mandong, sigurado maglilibre yun. Hindi, kapag ka mayroon ka naman, tulong-tulong, ganun. Sabi ng ating Panginoon, I will bless those who bless you. Kaya kung gusto mo mapagpala, sumaya, gawin mo yung ginagawa mo sa sarili mo sa iyong kapwa. At ganoon din ang iyong kapwa, gagawin din niya yung ginagawa niya sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa. For God's glory. Amen? Amen. Para sa ganun lahat, sumaya. At sigurado na matutuwa ang ating Panginoon. At tayo ay malaya na maglingkod. Sinasabi po dito sa Matthew chapter 6 verse 27.
Unanan nito'y, nga masino kada kayo ti makabalin. Aga po iti panagagawa na ang mabalin na ang ayunan isang kasip ti rupot ti katayag na. Ang sinasabi ng ating Panginoon dito, without God, we can do nothing. No awan ti Diyos, awan ti mabalbalinan tayo. Hindi natin pwedeng sabihin na paadda na ita, nandyan yan, yung motor na yan dahil sa akin. Kumakain kayo dahil sa akin. Huwag naman sanang ganon kasi nakakasakit ng damdamin. Ang dapat sabihin kung siya ay Kristiyano, magpasalamat tayo sa mga pagpapala ng ating Panginoon na lahat ay natatamasa po natin. Huwag sanang, wala sanang magmalaki ng dahil sa akin. No. Higit na i-include natin, number 1 ang ating Panginoon dahil sa ating Panginoon. Kaya na-i-enjoy natin yung buhay. At ang Diyos, sigurado na matutuwa yan. Sigurado na ang ating Diyos, lalo pa niyang dadagdagan kung ano yung mga kailangan po natin sa buhay at sigurado na magkaroon po ng katagumpayan. At kapag nakikita tayo ng mga kapwa po natin na tao, i-appreciate nila yan. Tunay na buhay ang kanilang Diyos. Pero kung sakaling mayroon man kayong hinihiling na hindi pa ninyo natatanggap, you need to claim na darating ang araw na matatanggap ninyo yan para patuloy na madagdagan yung joy, yung saya, dayiragsak. Dito'y kaunggan, dito'y puso tayo, kundo dito'y palagyak tayo. Alam nyo, doon sa Tarlac, ang service lang namin motor. Isang motor, isang tricycle. Pero nakakarating dito yan, yung tricycle. Nung nakaraang bago mag-New Year, hindi lang kami naka-attend ng Sunday service kasi conflict yung araw. Pero, ang isang ipino-point out ko doon, hindi ako nadi-discourage. Kahit ganun pala. Kasi mula nung hindi pa ako nag-Kristiyano, nangangarap na ako na magkaroon ng sasakyan. Di bisikleta nga, hindi nga ako makabili ng bisikleta noon. Nakikisakay lang ako kay Romel Balumanag. Nasa andon na sila eh. Yung barkata ko noon na isa. Kasi siya yung may bike. Punta kami ng paggampang mag-aral. Sabi ko, yung kas mo naman ako. Sabi niya, baka mag-flat tong bike ka. Minsan naangkas niya ako. Pero minsan, nauuna siya, ba't ayaw niya kung yung kas. Kaya naglalakad ako kung paggampang. Sinong mga naglalakad ngayon? Wala nang naglalakad. Halos lahat na may motor na, di ba? Yung ginagawa ko pag Sabado, habang namamastol ako ng kalabaw, umaakyat ako doon sa bangin. Sumasakay ako doon sa nakaganon na puno ng awawati. Naghanap ako ng sanga, sabi ko, maganon ako doon. Dumating yung time, nagkaroon ako ng motor. Pero Kristiyano na ako. Pero ang isang pinapangarap ko, magkaroon ako ng purwin. Sa umaga, pagkatapos kong manalangin sa ating Panginoon, lumalabas ako doon sa harap ng pastoral house. Ini-imagine ko na ito yung magiging garahe ng aming sasakyan. Kunwari, kumukuha ko ng punas. Nagpupunas ako na gano'n. Pero pag may tao, tinitigil ko. Kasi pagkasabihin nila yun, nababaliw na si pastor. Pero ini-imagine ko na, sabi ko, Lord, alam ko darating ang araw, mayroon akong wawasingan dito na sasakyan. So, ganun ang mangarap, libre naman ang mangarap. Napapangiti ka na lang, pagkaganoon. Pero kung puro ka na lang consummation, ang yamot ka kasi kapalagpiya ka na naman yung ganito. Ito. Iiyak mo sa Panginoon kung gano'n. Pero kung mayroon yung mga nagbibigay ng saya according to the will of God, i-claim po natin mga kapatid. Huwag natin panatilihin yung mga sakit, karamdaman, nasaktan ka man, magpatawad ka. Yung una na ating puntos. Sino dito, tapos na ang Christmas, sino dito ang hindi pa nakakapagpatawad? Sabi ng ating Panginoon, kung hindi ka marunong magpatawad at hindi mo magpatawad ang iyong kapwa, hindi ka rin papatawarin ng Amang nasa langit. Nasa Biblia. Kailangan marunong tayong magpatawad. Meron yung, sabi ni Pastora, si Mrs., doon daw sa Apayao,
Ang sabi daw ng isang nasaktan doon, imulaat kawayan dahil tanga tao. Aging gana nga si bibyak na tanga kawayan, kat nga mapakawan dahil tanga tao. Itataniman ko ng kawayan, sabi niya sa Tagalog, hanggang nabubuo yung kawayanan, hindi ko mapapatawad yung tao niya. Sana walang ganun dito. Kasi kung ganun ang prinsipyo ng isang tao, ma-pride, yung sakit na kanyang nararamdaman, mamamatay hanggang mayroong sakit. Di ba ang hirap yung ganun? Ang hirap kumilos yung ang sakit-sakit sa dibdib. So dapat alisin, bawasan ang mga sakit na ganyan. Para mapalitan ng joy. Kung naalala ko noon, si Paring Nule, hindi ko alam kung nasaan siya ngayon. Kasi ang galing pa naman yun mag-preach. I appreciate him. English speaking, straight. Kung sakali man na siya ay nadapa, dapat bumangon, manumbalik sa Panginoon. Si Haring David nga nagkamali. Hindi naman natin totally na masasabi, porque mga Kristiyano tayo, may time talaga na kung minsan parang nakalimot ka. Pero huwag kang mananatili doon. Bumangon ka, like King David, para makapagpatuloy na maglingkod. O nung gano'n ang ginawa ni Haring David, muling nanumbalik ang kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos sa kanyang buhay at nakapagpatuloy bilang lingkod at hari ng Israel. So gano'n. Pero bakit hindi ko naman inano, si Paring Noli noon, nung nandun sa Bible School, sila yung estudyante, teacher na ako noon, doon sa Bible School. Nakapag-graduate na ako. Merong Tagalaon yun, na sabi niya, akala ko, ang mga tao dito, mga santo, sabi ni Noli, yun pala mayroong demonyo. Sabi ko, kaya nga pinapunta kayo dito, kaya nga dinala kayo ng Panginoon dito para magbagong buhay. Kaya kung mayroong mga ugali na ganyan, pasensyahan mo. Talagang nagsuntukan sila, inawat ko sila ni Edison. Alam mo yun, Melchor, di ba, Pastor? Sabi ko, kung ipagpatuloy ninyo yung pagsusuntukan nyo dito, mas mabuti doon kayo sa kalsada. Huwag dito sa loob ng Bible School. Tumigil sila. Hanggang in-arrange namin, tumawag ako ng mga ibang staff, mga teacher, kasi wala sila Pastor Gomez noon. Kinausap namin, hanggang umiiyak silang dalawa. Nag-reconcile, nagpatawaran. Ngayon, pag pag Sabado, pag lumalabas kami, going to Bible study, yung Bible study, sila yung magkasama, dikit na sila. So, ang saya nila. Anong pinupoint out ko doon? Ganon. Kung nire-release po natin yung pagpapatawaran, maging kaibigan ulit yung tao niya. Kung minsan nga sa mga anak, mas pipiliin pa nila yung barkada nila na pagsabihan ng problema kaysa doon sa nanay nila. Totoo? Wag. Kung lang lapitan nyo yung nanay, yung tatay nyo. Kasi kung minsan, pag hindi Kristiyano, yung kaibigan nyo, baka siya parang magpapahamak sa inyo. O sige, lumayas ka na sa bahay nyo, huwag ka nang babalik. Advisean ka ng hindi maganda. Pero kung lumapit ka sa nanay mo, nay, lagi na lang akong pinapagalitan ni tatay. O sasabihin naman ni nanay mo, anong dahilan? Hindi ka kasi tumutulong ng gawaing bahay. Yun ang mga solusyon. Para maalis sa mga sakit, madagdagan ang saya sa ating buhay, kailangan sundin natin yung batas ng ating Panginoon upang sa ganon ay happy together. And God will bless everyone.